Hi, Bicol. I feel onion mix me fry. Sibuyas. Sibuyas. Wala man ang sibuyas ugang. Onion, so hi, Roxy. Hi, Biglan. Very strong. Baka tita, ang tinatag mo yan sa ako. Pagkat is, Binutang, balikin ako ng sa nipis. mandi. Cloud 9 yun. Thank you, Biglan. Gutom. Yeah, I feel gutom na. Happy birthday. Yum. Spaghetti. Yes, spaghetti. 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 Spaghetti guys. Ako naman yung spaghetti. Bawang na yung bawang. Ano yung gusto mo?
Thank you, 17 people. Wala ko. Sige. Dali. Hi, Mark. Still, still cooking. Hello again, Cheryl. You're making me hungry. Going to yeah. Spaghetti. You like spaghetti? I need to cook spaghetti. You like spaghetti, Mark? Mike? Mike? Yeah, I'm the one. Yes, I love spaghetti. Cooking spaghetti sounds tasty. Yeah, you will see after finished product. You will see after finished product. Cooking, yeah. Thank you.
What you cooking spaghetti? I cook spaghetti. Give me more. Ano yung Sir Jerome? Ano? Sino ka po? Si Kuya Baby. Naluto ka na? Ano? Mapa Veritas. Klase ka? Diri, mapapirma clearance. Kaya di pa ako mag-enroll start ng OJT na mo next week. Sana na-enroll na rin yan. Hindi na week. Hanggang sa Friday na lang. Di pa akong start ng clearance. Mapa-clearance ka na lang. Tapos, enrollment na. Kaya may bayad naman ng ano ko. Ayun, si Kuya mo, tibian. Kuya Jerome. Kuya mo kung... Kuya ko, di ko ito kuya. Ay, si Sven. Ate ako sa to, ate. Ah, kita. Tita ka dyan. Magan si Billa kung ka-history. Pinagmanahan ka man ha. Hello. Good afternoon, girls. Yeah, she's my niece. She's a niece. My niece. Ano yun ang niece? She's my King. niece. Pictorial na. May pictorial na kami. Victory na ako. Matag na. Saan ang graduation niyo? Ayun. Sa 15 ang schedule ko. Ha? Sa 15. Ano? Schedule ko. Sa Victorial. Ano yung graduation niya? June ata or May. Ay, sana. Victorial. Patabong mo eh. Para may maurong JT na sa Bataan. Ah, okay. Ang bat. Ang ni Jerome. One ko lang yung baga. Ano si Jerome? Madban my day ko. Gagayon? Asin ka na? Din yan sa balay niya. Gagayon? Sabi niya. Sabay sa birthday ko na yun, may day ha. Dili mo pa manayde. Sad to. Abot na yung December pa yan. Tapos kanina ko na, sabi pa na niya. Isan mo daw sa ako, kay sabay kita mag ano. Sabi niya. Hindi mo yun ipag my day ha. My day mo yung pag birthday ko. Pero mo na sa ano. Isan mo daw sa ano. Nasa plaza si Jerome. Ang sabi niya, badal-bala ito pulutan. Bali. Dami mo yung tuwan. Okay. Ngayon. Ano Di mo baga. Spoiled mo ha? Di mo. Nangi ako. Sabagay, dito. Nangi ako. Nangi ako. Wait na. What? Kortak ka. Ano what? Wait na. Nangi mo, imon. Abi mo. Nangi. Ay, pag kuran di bibiya kami temporary gas na buka pa ng anak ko di. Hina na, nini. Ma, nangi ako na. Nauyab na ako sa imo, may kwarta ka. Di may nanakwarta mo. Ano kwarta? Ano muna kwarta? Dagan sa to ang kwarta. Ano ko na yun? Ha? Ay, pinagmanahan. Kaya na ibigay ka araw. Kaya ka na may bagay ang naman. Ngayon mo na yung ito na spaghetti na yung natin ko. Ano rin yung sabihin? Hindi na ito balik na spaghetti. Kaya kaya sa pinang ko niya yun. Kay mother, di ba ang duwa? Oo. Ay, si Jerome lang ang bata. Tapos Eric, hindi wala. Oo, mabirthday pa si Irene. Reason, kita pataklan mo ka. Taraba yun to sa to. San? Kaya man san, sabi ni Binla, makakaroon si Binla, kinaroon niya, Ate, ba ako sa kaman? Siguro ang punta, mahagon si Irene. Susulang ko ba? Mao daw Irene. Sa nagsusulang ko, nagano ako. Bravo yun si Irene. Say ko, halda pa, di kita sa tulimanay ko, diba? Di sumunod ito. Ngirit-ngirit na. Kaya man talaga ako ngayon sa sensation. Hindi ko naiintindihan yung ano.
Live Conversation, oo. I, Cheryl. Ian, if you get a chance, watch it. It's around the last 20 minutes or so when Fred starting bullying me. Are you bullying me? When Ian do live now? Hello, Mr. Classic. Hi, Martin. When Kuya Ian? Double tap screen. Nanilimod Thank you ka so niya, much. tapos niya nag-send sa kanya. So, Gift. Ibig sabihin, pag nag-send sa kanya sa gift, na po-convert ko to sa card. Next month. Hindi pa yun Hindi mo man yung maintindihan, kaya hindi ka man millennial. Oo. We. Mama, nag-brown ka. Bangot na kami lang. Kuya natanggal. Ituloy po ng ito sa ba? Bigyan, video eh. Pare na. Ito na buhay dito. Buho ko na dito. Ano ba? Ay, monetize na ako. Paano pag monetize? Hindi na videos mo. May ads. May ads. May ano doon. Kasi mag-skip ka. Magbayad ka. Yes. Thank you so much. Hey Cheryl, has dimples cute? No dimple. I have no dimple. Ian, I was there, Cheryl and Lady at the same time. Oh my god, and the lady and Fred didn't hold back, but it was all good. Oh, your lady. Oh my. Hi Cheryl, thanks. Hello. Cheryl, you have an occasion there today. My nephew has birthday today, 21st birthday. Bibo. Nandili si Jerome, nasa buntong. Nasa plaza daw. Iba niya sinabi kung sino.
What? Good. Huh? Good morning. Have a good day. Hey, shake camera. Oh, nice. So that's why you cook spaghetti. Ian, your family reunion party was really nice. Over 200 relatives here. There, yeah, over 200 relatives. Yes, my 256 people. Ay, Kuya Ian. Kuya Ian. People. And there were a few missing. Wow, there's a really big family. The color shirt was a great idea. Yeah. Hi, Ty Grant. Nicely, Ty Grant. Thank you. Have a nice day. Oh, cool. I am now part of the blue team. Thanks, Cheryl Boss. Cheryl Boss. Thank you, Kuya Ian. Thank you for joining, Kuya Ian. Spaghetti, spaghetti. Jamie. Come on, let's, ano, Cheryl. Cheryl Boss. Oh my God, I'm boss. Thanks, my blue team. Thank you so much. I think Ian is a great moderator and he's super fast catching the trolls. Yeah, thank you. Thank you, Kuya Ian. Thank you, Mike. I think I should be starting this live soon. Yes, a new internet. Wow, new internet. Wow. I will, if not busy, I will join. But still busy. Always busy.
starting. Keeps on losing connection. Ah, okay. Ian, the blue team here, and Dirty Dozen on Fred's Dirty Dozen. Didn't hear right. Kiki started again. Or was that old video? Cheryl hiding her face behind her head. Yeah. Oh my god. No, I'm not. Oh my god. Mid ponytail. 17-18. Mm. Ay, be careful. Blood pressure. No, my health is good. Sure. And you were right. She's beautiful and sweet. Calm down, Ian. Watch that blood pressure. Be careful. She knows how to use a knife. Yeah. What the hell is this? No one invited me to the party. Come on. Fine, I will leave. Oh, hello, my sister is here. Oh, I actually don't have a much. Hi, Sir Fred. Thank you for joining. Kuya Ian. Ariton, I hope she has mini machetes when you visit. Machete?
Fred, are you going live soon? Between, okay. Okay, I will be leaving. Wife going back to Bicol today for operations tomorrow. Patient. For patients. Wait guys.
Sa authorization. Ano yun ni Jerome? Hindi. Spaghetti. Sabi siya ito. Opo. Saga ba yung makuha? Saga may papasa? Kandilintas, malinis na kami kandilintas.
Stewart, Fred, but Mini Zula. Oh my god, sorry. She's busy cooking all the time, yeah. Inshada and hasn't asked for anything. She never does, Ian. And harder to carry kegs up on. Notice Cheryl has not had a cell phone in her hand all the life. Yeah, I using one phone. Oh my god. I'm going to need to find a place of employment so I afford the bird. Wow, for the bird. And I don't have top for the kids bottles. Wow. Did, did Cheryl invite you yet, Mike? Yes, Mike. Sometimes it can be very annoying when they sit there and most of the time they look at another. My God. Ito. Thank you po. Almost looking good, super sweet girl on the phone for sure. We have a love affair brewing. It's about ready to, it's about ready to go visit Philippines. Huh? I did good. My can't screw it up. Fred also like your fly like an eagle short. Eagle short. Oh man, dancing and the falling inside. Just to prove what I should do. Just focus to the
Are you inviting him or not, Cheryl? Back just drinking water delivered. Oh no. Oh no. What? Huh? Wait. Sorry, this I'm still busy at talking with you. Can't focus. It's YouTube, but I'm thinking hard about posting about kick, kick, kicking because of all the trolls season in my stream. Oh my god, you want to love me? My god. Kaya ano yung tulog sa tatay? Ako na lang. Pagkatang ko na lang tayo sa spag nito. Ganyan. Ngayon. Wala. Na, karoon ko sa dakon. Sigurado kong kompod. Ha? Sigurado kong kompod. Burger. Ha? Burger. Sa jams daw ko nun, di ba? Din. Sa jams? Ha? Sabi. Oo. Parang. Ha? Parang. Sa jams, sabi. Libre mo na dito, ano? Kaso kay isipan pa, kay mapay daw nga oray. Alam mo ba?
Ba't may ako narayan na ito nahulog doon? Mabara ka doon ang dapat. Ano? Ito pala si Ranger sa mong to. Rupod kami pa to. Ay, ito mga pailsi sila mo. Kaya mabakal nga. May bakal nga ako na mabakal. Bulong may mabay. Mulat ka ko na din. yan. Ha? Mulat ka. Oo, ito pa nga sa mong to. Sira na sira. Si Ranger, may mabarakal nga. Restoryan kami. Binano doon, nanda ni Jerome Saga. Sabi ko, ambot daw. Pero, marulutot na lang ita. Mabarakal ito pulutanan. Kaya, ano, pagka... Sino ang paupuan? Ako, si Kurong. Ah, Pero nasa GC. Kaya naghinapot ko nung si Jerome. Sabi, ganun pala nga ito. Wala, malipas na niya. Sabi mo ni Rome, nanodition mo rin. Lutot na lang kataga. Sa laroon pa na. ah dyan sa GC man ka mo. Oo, nag-GC mo kami. Nangaranga ako na sa mga inong pag... Nag-aarambagan mo na. Guys, nag-aarambagan. Hindi masyado nabigat. Ang bidang pangpulutan. Bidlang na lang. Kaya dito.
So don't wanna do that stuff.
Luto na sana. Tulog sana. Mapaluto ni Rabin ni Rab. Pero, Ha? napaluto ni Rab. Adobado na balong-balong na. Tapos, ano?
Spaghetti. Spaghetti, pambata. Ubos yun. Ha? Ubos man yun. Pinyali, tita. Hindi mo ba? Wala ko yun. Ako. Tindahan ako sa tabi na ano. Kalakatiyan. Gusto mo kanina papasubo. Subo ako. Sabi pa naman sa ako. Oo. Dito sa ako. Hindi, hindi. Ako na ako. Ay. Vlogger. Oh my God, sayang. Hindi ko nalagay ang buhay nito. Dito po. Sabi pala nito, tita, ito baga na, ang resita baga mo yan kung nakaagi. Na dito na. Natagan mo gihapon ulit sa resita. Yung pondo ko na niya talaga yun. Sige ka. Mabakal na talaga. Mabakal na ako. Yung pagyapon ako nagbalik, sabihin ko nga muna ko sa'yo mo. Sabihin ko nga. Sige mo. Sunod na lang ako. Malay. So, parang ako nito sa ano mo nila. Magyats. Pero May siguro, pambakal ka man. dahil lang siguro sa ito na iba lang talaga ang brand ng Oo. Ibang brand. Ito na lang ako magbakal. Ito, ano ba ito? May pambakal ka man. Yung pa man. Sige. Yung pa man. Yung mapupugat pa. Ha? Yung mapupugat pa. Masarap yan, di kayo may gatad. Ang train. Ang Jollibee. Nakuha ko sa secret recipe ng kung pasiram sa spaghetti. Magkatato si Girls ito na karne. Ha? Yung bali ako ng karne. Oo. Naganyan to. Yung ano Kaya kayo. sa kakabats ko yan, hindi ko tao mabakal. Adayin na. Ano man ako sa pinakabats ko. Kaya mo kayo sa tihawin mo. Dito sa Hindi na ako, bangin naman talaga ito. ako to. Dapat babad na ito nila. Otong si Girls. I thought Kano wanted to love me Iya.
Very sexy today. Ian sexy. Lots of gay men coming. She smiles so good. Can we just enjoy dinner? Oh my god. Every day Ian better put my skirt and heels on. Start floor. Oh my god. I'm not scroll down. Many ano. And fake eyelashes. Oh my. So many ano. Oh my god. You is getting dry. Cheryl, come here. Wife is gone. Cheryl, come. My wife is also gone. Oh my god. Wife cooking. Hi, Janvi. Spaghetti. Sorry, I missed the chat because I'm busy. Sorry. Ah, we have until Saturday. Cheryl, pass, pass. Never, I never met my wife. Oh my god, you never met your wife, Janvi? Why? Where's your wife? What is your stream? You never come to my stream. It's all crazy dog. I'm still I'm still busy. Come. You have to be crazy to the live in the Philippines. Same as here. Oh my god, I forgot. I forgot. My god.
Sabi ko baka iit po ako. Ano yun, mama, spaghetti. Sabi ko baka iit lang po ako. Naimod ka sa camera, nag-iihi yan. Mama, sino yun eh? Steven? Steven? Hello, Steven daw. Sheryl Ohm ay. TV pala din. Ate Sia! Puro ano. Nakatulog kita! Nakatulog! Mahim mo agad rin. Kaya ito mo kayo, butang ka. Hindi. Mahim mo agad rin yan. Sa Sabado. Ay, dahil mo siya. Puro sa Sabado na. Yan. Sabi na kayo, yung Sabado na. Yan, mama. Martes. Maraming magpalit. Bebes, Bernes, Sabado. Di makaalis daw pa. Homo. Happy New Year. Ito na. Nakabakal ka na mga gamit. Papunta na ako. Agad ako.
Thank you. Kuya, no, also red rice. Red rice. Spaghetti. Spaghetti. Wow! Spaghetti ni Kuya. Kuya ano? Kuya Jerome. Ala, ako. Surulot. Ha? Tagi man. Tagi man. Puso ba? Thanks for that 42 likes. Mama, bye daw. Mama, Bye-bye. bye. Bye-bye. Bye. Dio, Kuya B. Ian, I am not okay, guys. I have a good body show. Thank you. Thank you, Kuya Ian. Thank you po. Are you starting live bread? What time is it? Ah, hi, Igor Cross. Thank you for watching. Thank you, sir. Ito lang. Nasaan na gab? Basta ba kayo ha? 249? Hindi sa tita magayo. Oo, pwede. Wow, pasok. Men, bagas ako sa na Sabi mabalanit to. Ayun, di na, magbalik kita dito. Nagsusuka na nga ni si Bebe. Ay, nabuksan ko siya. Eh, paano yung bukasan mo? Titil ka na naman. Tiram, sa nanda ni Kuya Jerome. Parang kulang sa Talagang pinigla. Sorry ka, Tia. Sorry ka. Alam mo ba yan? Parang ganta na lang sila. Kuha na lang. Min, kuha ka dito binggan. Kuha na binggan sa'yo. Iya, kuha ka dito siya. Kuha din lang. Kuha ka binggan sa iyo. Dali ah.
Maganda rin kung mga sitado. Going to thank you so much. Bye-bye. See you next live. Thank you, Sir Igor Cross. Thank you, Kuya.